Saan kayo, ma? Lang center po. Lang center? Sa Betigo tayo dumaan. Kaliwa na po. Kalawang kanto tayo.
diretso po tayo sa Madrinya tayo kung kaliwa. Kanan ng ABS-CBN para ilalim tayo ng Quezon.
dito sa may Quezon ako. May tao na dyan? Ah, sige, sige. Bakit may harang? Kailangan counter. Batakin lang nilang batakin yan eh. Bakit pagkadadaan ng presidente, pag binatak eh, walang traffic? Nagkaka-traffic ako dahil dyan sa harap. Kaya nga. Marami talaga. Alam mo, katulad sa EDSA, dumaan yung presidente, magmula sa Pasay hanggang Quezon City, mayroong nagbabatak eh. O di madali. Eh, hindi. Bago na sila magtulpas. Pagdating dyan sa Pasay, matraffic. O di ba, bagal siya. Nito, magpapa-counter flow sila eh, patakin lang nila yan eh kasi siyempre may mga stoplight na yan. Tinanggal nila yung disable nila yung stoplights. Susunod naman ng mga sasakyan sa mga drivers sa stoplight. Kaso pinalabas sila para magtapos sila. Service road na po tayo. Yung bike lane na yan, may guhit na, lagyan mo pa ng ano. Eh di magkaka-traffic nga yan. Pasok po tayo din sa bus.
Saan ba ito? Diyos. Scan kayo doon. May bayad na rin yan. Yung parking po. Lahat Kasi na. marami na pa-park dito. Sarili nilang parking. Ayos lang yan, maraming parking. Makatulong sa taong bayan. Ganun naman ang purpose eh. Diretso po. Makatulong sa taong bayan. Nauso na kasi ang pay parking. Gumaya ang land center para meron kaming kita. Ano ni Marcos, mga libre lahat yan. Si Da Junior eh. Kinabayaran. Kaliwa po. Kasi busina po. Sino pa ba? Salamat po. Ngayon, istorbo. Yes, hello, maganda mga boss, hindi tayo makapagsalita, may pasero tayo. Maraming salamat sa ano lang naman ito boss, pang watch hour lang naman para pero kung gusto nyong suportahan alright. So dito tayo sa loob ng land center, mga boss. So hindi tayo makapag-pin mga boss dahil wala tayong cellphone. Isa lang yung dala kong cellphone. Tayo makapag-pin mga boss. Dalat isa lang yung cellphone natin. Maraming salamat sa pagdalaw. Ang ano lang tatin sa watch hour mga boss. Hindi tayo makapag-live sa bahay dahil araw-araw ang labas natin. Katamsak naman dyan mga boss. Hanap tayo ng pasero mga boss, wala tayong karga kaya nakakapagsalita tayo. Pero pag may laman na tayo, hindi na tayo makapagsalita. Alright mga boss. Wala tayong laman, no?
Wala tayo naman, boss. Tayo naman. Right, tamsak lang mga boss, tamsak. Kung gustong harang, harang na rin. Wala mga boss, bumagsak yung revenue natin. Hindi tayo nakakapag-live. Alam mo naman, sa live lang tayo kung lumalakas ang kita. Pag wala. Isang buwan na ako hindi nakakapag-live, kaya dito kahit papano mag-live tayo. Kahit data lang. Siyempre magastos dito kasi ang isang damo dito halos 1 oras lang siguro. Alright, maraming salamat mga boss. Maraming salamat sa harang. Hindi na tayo makapag-live na. Makakapag-upload tayo ng kanta sa Malonis na naman. So dito kahit papano mag-live tayo kahit medyo mahal. Tonyeng, maraming salamat. Joby Mix, thank you. Wala tayong laman kaya nakakapagsalita tayo. Maraming salamat, Kalnying. Ay, salamat ka, Tonyeng. Bumabagsak ang revenue natin, tayo nakapag-live eh. Wala, busy tayo sa work. Kaya dito baka makatsamba tayo ng mga harang-harang. Actually, 100 lang tong linod ko. Siguro 1 oras lang ito. Tamsak. Sa susunod, dadala na ako ng isang cellphone para makapag-pin ako. Malayo ang tingin, wala namang tinatanaw, kapansin-pansin.
Alright, maraming salamat sa mga nagtamsak. Alright, kalating oras na lang. Naka-isang oras pa lang tayo mga boss, pangdagdag sa watch hour na rin. Grabe talaga, no? Pag hindi ka nakakapag-live, bagsak ng bagsak, pati revenue, no? Mga boss. Siyempre, marami naman nanonood sa kanta natin. Hindi naman, hindi naman pinanonood yung ads, pinaka-ads. Wala rin tayong income. Alright, thank you. 1 million the house. Maraming salamat, sir, ma'am. Tamsak lang po tayo, mga boss. La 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 la. Sobrang talino na ng tao sa mundo. Ang lahat ay nagbabago. Ang buwan ay naaakyat na, nalalakaran pa, kung minsan ay tilibayas pa. Ang pelikula ay iba na, kung
minsan ay nakakatakot na patamsak lang mga busing. Maraming salamat sa inyo. Nakakatakot na. Sobrang talino na ng tao sa mundo. Kung minsan ay narito, sobrang talino na ng tao sa mundo. Mayroong pelikula ay tapos na. Tararararara. Minsan ay naakyat pa, nalalakad. Minsan ay tinibas pa. Sobrang talino na ng tao sa mundo. Ang lahat ng bagay ay gustong makuha nito. Alright, sa sunod boss, dadaling ko yung kantahan ko dito. Dito ako magla-live, magkakanta ako rito. The hollow sound of the sea as you step down the trees. Yan mga boss, may pumapara doon, no? And then to meet me in my mama's papa. Down the lane I walk and sweat my sweating. Hair up golden lily like cherries good to touch the green grass of all. 1 million in the house, and now I realize ay may pumapara doon boss. Kunin natin. Alright. Kuya, sa loob, sa Aguinaldo.
Ay, sakit.
Basta nakasapatos. Kaya. Pwede na rin para dumaan dyan. Hindi. Ha? Mga residents lang yun nandyan. Dumadaan dyan. Pwede din na siguro. Hindi ko pa nasubukan eh. Pwede kasi yung isang pasero ko dyan nagpadaan eh. Kanan. Kanan po tayo sa kanan.
Alright guys, dito tayo sa loob ng Camp Aguinaldo. Ayan po, may mga gwardiya po dyan, oh. So, hanggang dito na lang siguro guys ang live ko. Maraming salamat sa mga pumunta. Thank you sa arang Katunying. Maraming salamat sa pag-estimo. Maraming thank you. Nandito na lang. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat.